Hi, hello, and mabuhay! Once again, this is me, Jan Paulo Ramirez, and welcome to my channel. So yun nga guys, once again, hello sa ating lahat and happy 700 subscriber na tayo guys. Malapit-lapit na po tayo sa ating goal na Kuya YT natin. I mean, Lolo YT natin. So yun nga, masyadong ganito ako, masyadong mapawis kayo na ako. Kasi kakatapos lang namin mag-TikTok and sumayaw kami ng sayaw, ng sayaw, ng sayaw, ng sayaw. So yun nga guys, for today's video, ang gagawin po natin ay hindi natin i-upload yung video kasi hindi kami marunong. So yun nga, yung gagawin po natin ay pupunta tayo ngayon sa dagat. Yun nga guys, dami kong pawis guys. Ito. Pero okay lang kasi medyo naman. Hindi naman masyadong marami yung mga pimples natin kasi dapat mahalin nyo yung mga pimples again para iwan tayo. So, let's move on. Yun nga, for today's video, tayo ay pupunta sa dagat and kasama ko yung mga pangit na friends ko and yun, sila nag-outfit doon sa ibaba. Nagtitingin ng mga outfit nila. Hindi ko alam kung ano bang gagawin nila sa dagat. Andyan po yung kasama po natin, si Madam Kiday. Yun nga guys. And andyan rin si Manang. Manang Supina din dyan. Andyan. Ayan. Diba? Ang ganda-ganda niya. So yun nga guys, marami kaming pupunta pero nasa traffic pa lang yung mga kasama namin guys. So later on, ayan. Ang ganda pa rin ni Manang Yukog. Ayan. Siya yung kasama ko sa aking vlog nung nakaraan. Nung nasa kasama niya po, ito naman yung aso ko. Siya yung aso ko doon guys. Pero ngayon, hindi na siya magiging aso kasi magiging ampas na siya. Alam mo yung ampas? Garapata guys. Ang garapata, tito. Kami! Hi guys! Ngayon po pupunta na po kami sa pupunta na po kami sa may daan. And yun, dito sa may bandang dito po namin, left ay Kabukiran. Ayan. Ayan, dumaan po kami. Takot na takot po yung mga bata na dumaan sa... Sige nga guys. And nandito na tayo sa... So guys, nadulas po ako. And tawang-tawa yung mga... And nandito na tayo sa resort! Ayan! Ayun yung resort po namin. Ayan. Pinagawa po ni Joseph Roqueta to ng 23 million. Hello! Hello! So hi guys! Nakala ko hindi po pupunta yung mga aso namin. Ayan. Hindi ang karapatan, tito. Dito na kami ulit. Ayan yung mga kasama namin. Oh. Ang papangit-pangit nila. Ayan, mukhang desierto dito guys. Ayan. 3 weeks later. Okay guys, shout out po kay Kim Caballuna Ramirez. I-follow nyo po siya sa kanyang TikTok account which is, ano pangalan ng TikTok account mo girl? Kim Caballuna Ramirez. O diba ang haba-haba. And shout out po to John Kervin De La Rosa, siya alias Pitong. Siya po yung isa sa mga TikToker po natin dito rin. Ayan guys, dito na kami sa may dagat guys. Ayan yung dagat.
hello guys. Yun nga. Yung mga kasama natin ay nagpo-photoshoot. Ayan, titingnan natin sila. Titingnan natin sila. Ayan, sa likod ko natin. Barbarit bitch! Hi! Hi! Papariya-pariya ka tangkol! So hi guys, dito na po kami sa gilid ng dagat. Ayan guys. Ramdam mong simoy ng hangin. Guys, tapos na po kami maligo and ayan, sunset na po. Diba? And uuwi na po kami doon, yun yung mga kasama namin naghihintay na guys. Ending nga yan? Doon. Pakita na ending tayo. Ayan guys. Thank you for coming dito sa pinakamalaking resort ko po. Anong pangalan po? Ang resort po ay pinangalan ng Bakla ko lang ang Kobe Ryan. Nabantayan. Kobe Binabantayan. So ayan guys, pauwi na kami and daligo na Bakit lang kami. natin yung boss natin, oh. Nagpipicture pa yung boss natin, oh. Ayan. Sunset na guys. Ayan. Ay, ma-picture pa tayo dito, oh. Guys! Picture pa tayo, oh! Ay! Ang tanga talaga ng mga tatlong yun, oh, ang tanga. Bilisan nyo, ah! Mas matanga ka, bobom. Oh, ang tanga na. Oh, ma-picture na tayo, ang tanga! Wala, ang tanga! Oh, yan, kami na lang yung mag-picture. Isa pa. Isa pa, 1, 2, 3. Isa pa. Ayan, babay na po.